Okay, good morning mga boss. Kamusta kayo? Papunta ako ng Ryan Bikes, Valenzuela branch. Iba-bike check lang natin yung bago nilang MTB Legend. Merong 4 na model yun eh. Nakita ko na nung Sabado, kaya lang hindi ako nakapag-vlog nung Sabado kasi daming customer. Eh yung pwesto nila dyan sa Valenzuela medyo maliit lang eh. Kaya sabi ko balik na lang ako ng Monday. Mga boss, baka may naghahanap sa inyo ng upgrade kit na M6100 ha. Meron ako 10,000 lang, hindi pa nabibili. Check nyo na lang sa Facebook ko yung mga iba ko pang binibenta. Magpapalit na ako ng rigid fork. Kukunin ko yung isa kong RGF na Mountain Peak. Ito yung gamit ko, Sagmit K1. Universal to, pwedeng 26 hanggang 29. Nabababahan kasi ako eh, 29 itong gamit ko. Kaya kukunin ko yung isa kong paninda. Yung true axle kasi yung tapered na eh. Hinihintay ko na lang yung order ko sa Shopee ng axle. Kumuha na ako eh. Baka may naghahanap sa inyo ng ganito. QR lang tong Sagmit. Benta ko na lang ng 1.5 lang. Sinalpa ko lang to dito nung October. Bali 10 pa lang siya no. PM na lang kayo. Gusto nyo second hand yan. 1.5 na lang tong Sagmit K1. Mahaba pa yung steerer tube nito, kasya pa 3 spacer. Paso de Blas. Naalala nyo dati to mga boss? Dati ano yan eh, Royal Mall. Naabutan nyo ba yan? Kung naabutan nyo yan, mag-asawa na kayo. Okay, andito na tayo sa Ryan Bikes. Hop, sarado pa sila. Napaaga yung punta ko. Sarado pa sila oh. Almusal muna tayo. Ito adobo. Isang adobo tsaka isang kanin. Bigay yung taba tsaka sabaw. Bigyan natin ng sili. Kaya masarap. Yun, bukas na sila. Kala ko hindi sila magbubukas ngayon. Boss Jobert, good morning. Shout out sir, sa umaga. Morning boss. Ito yung pinunta natin dito mga boss oh. Itong mga MTB ni Legend. Ayan. Merong Big Dipper, Blue Moon. Ano pa yung dalawa? Bloomer tsaka 4 na model yan mga boss. Ano yung last? Blue Moon, Big Dipper, tsaka Big Dipper. Milky Way. Ito Milky Way yung pang-4. Kaya mga boss, ang gaganda ng mga bike ni Legend no. Iba-bike check natin yung 4 na yan. Maraming mga kulay oh. Ito ang ganda oh. Parang chameleon eh no. Ay kintab siya. Meron ding matte. Yan. Pwede mo na idamay din yung fast bike na Fat bike, ayan, may fat bike din nga pala sila na ano, Viper, ayan, iba-bike check ko na rin to mga boss. Ayan oh, mainit-init po oh. Aba, mura lang oh. Murang-mura tong fat bike na to ah. Mamaya, sasabihin ko yung presyo sa inyo. Tapos sa mga naghahanap ng Explore 2000, ito, meron pa sila oh. Carbon to eh. Ayan, mga Viper na gravel bike, meron din sila. Abangan natin sa Ryan Bikes yung ano, mga Merida no. Merida tsaka Giant. Yun ang mga Merida, Amazon. Oo, abangan natin yan. Ito yung pinakamura sa Legend no. Sa Legend, ito pinakamura yan. Kaya unahin natin yan. Okay mga boss, unahin muna natin tong Milky Way.
ito yung frame nya, Legend Milky Way. Mayroong bundok dito, tapos may araw. Yan. Una ko napansin dito mga boss, yung kulay niya ang ganda, metallic green siya. Napakaganda, kala mo mamahaling bike. Yan, ang size nga pala ng frame ng Milky Way ay small lang, small. Tapos 27.5 ang gulong, meron silang 29er. Tapos ito yung mga available na kulay ng Milky Way. Ayan, puro metallic siya, no? Ayan, meron blue, tsaka itong parang chameleon. Ayan. Yan, aluminum frame mga boss, ganda. Hindi nga lang siya smooth welding, no? Pero yung head tube nya tapered na, kaya goods na rin, no? Okay na okay na. Tapos sa seat post naman alloy na, Legend ang brand. Ang size 30.4. Yan. Ito naman yung saddle nya, Legend din ang brand. Pati ang stem at handlebar. Ayan, okay yung handlebar nya, no? Straight, maganda siya. Kahit di na kayo magpalit, pati yung stem okay na rin, no? Goods na rin yan. Tapos ito naman yung hydraulic brakes nya, RDR ang brand. Yan, plastic lang yung ano nya, no? Ito, pinaka ano nya. Tapos ito, bakal pa siguro to. Parang plastic rin, eh, no? Yan, tapos sa port nya, ayan, Legend din. Ito bakal pa to mga boss. Coil, coil. Ganun din sa rim, Legend. Yan, tapos ito yung ano nya, ball bearing pa yung hubs nya. Quick release, harap likod. Ito yung caliper nya. Tapos sa shifter naman, L2 ang ginamit nilang shifter, L2 A5 9 speed. Bali naka ano pala to, 1x9 mga boss. Sa mga mahilig mag 1x dyan, ito budget bike na 1x, no? Ganda talaga ng kulay niya mga boss, pogi yung kulay, eh. Tapos ito yung crank nya, Sulane ang brand, aluminum 6061, BCD 104, 34 teeth yung chain ring nya mga boss. Tapos ito naman yung cogs nya, cassette na yan, cassette sprocket, kaya goods na rin. L2 A5 naman sa RD. Then mga boss, Milky Way, ang presyo na nga pala nito 11.4 mga boss, 11,400. Boss, may list pa ba to? Yes sir, until November 28. Ilang percent? Depende sir sa mga bikes po, sa mga percent po. And dyan sir sa Legend po, 15%. Yan, less 15% pa to mga boss, ha. Itong 11.4. Pasyal na lang kayo dito sa Ryan Bikes. Next naman natin tong Boomer mga boss. Okay, ito yung Legend Boomer mga boss. Kung napansin ko dito mga boss, no, halos walang pinagkaiba sa ano, sa Milky Way mga boss. Parehong pareho ng specs. Ang pinagkaiba lang ito, matte. Ayan, saka yung model syempre Boomer. Pero wala, eh, pati pyesa niya naka 1x9 din. Walang pinagkaiba mga boss. Ayan, no. Yung frame ganun din, alloy, small, tapered din yung head tube, 30.4. Legend ang cockpit. Yan. Siyempre sa presyo wala rin pinagkaiba mga boss, 11,400 din mga boss. Ayan. Siguro kung ayaw niya ng makintab, no, yung glossy, ito matte, pwede sa inyo. Ayan, naka L2 rin siya, RDR na hydraulic brakes. Tapos L2 A5 na RD set type na rin. Sulane din sa crank arm. Legend Boomer. Next naman natin to mga boss, itong Big Dipper.
mga boss, ito yung frame ng Big Dipper. Ito maporma rin yung kulay niya. Ayan o, matte black na may glossy blue. Ayan, ito glossy to. Ayan, okay rin siya. Ito iba na yung forma ng frame niya. Ito yung likod, maganda siya. Hindi siya smooth welding, pero yung head tube niya tapered na rin. Tapos internal cabling syempre small din ang size. Tapos sa gulong 29er to mga boss. Ayan, cockpit niya Legend mga boss. Ayan mga boss, so maganda na yung saddle niya. Handlebar okay na rin kahit di na kayo magpalit. Ito yung grip niya, no? Ayan. Tapos naka Sensa nga pala to, 1x10 Sensa ang shifter niya tsaka RD. Tapos sa hydraulic naman, ito yung ginamit nila, Clarks ang brand. Tapos sa fork naman, syempre coil pa to. Ayan o, quick release 29er Legend din. Ayan, ito naman yung RD nya, MX-10 Sensa. Ayan, cassette type na yan syempre. Okay na okay itong bike na to. Ito nga palang Big Dipper, meron siyang kasamang stand. Yung dalawa wala, diba? Ito meron na siya. Ayan, no? Meron siyang stand. Pwede yung tanggalin. Pag tinanggal nyo, malinis pa rin yung frame. Walang may iiwan na kabitan, diba? Yung iba kasi ano eh, mayroong dalawang butas para ikabit yung stand. Ito wala, naka-clamp lang siya dyan. Kaya goods siya para sa akin. Ito naman yung presyo nitong Big Dipper, 17,650 mga boss. Meron ka ng MTB na 29er, no? 10 speed Big Dipper. Ito yung last natin mga boss, no? Blue Moon. Ito yung pinakamahal sa apat. Ito yung frame ni Blue Moon mga boss. Ang ganda ng kulay, no? Maraming kulay ito mga boss, ha. Merong yan yung matte red, saka ito itong neon green na matte. Yan mga boss. Halos wala rin siya pinagkaiba sa frame ng Big Dipper. Kaya lang ito smooth welding. Yan, aluminum 6061 din. Ito yung pinakamahal sa apat. Siyempre ito rin yung pinakamaganda. Ayan, no? Tapered head tube na siya, internal cabling, small din ang size. Tapos sa gulong 29 to mga boss. Meron din 27 ito. Tapos ito naman yung ano niya, 30.4 din ang kanyang seat post. Ito yung saddle niya, ganda rin, Legend. Kaya lang ito yung napansin ko sa kanya, yung handlebar niya, ayan, no? High rise, no? Rise siya. Tapos ito naman yung ano niya, stem, ganda na rin. Tapos sa hydraulic brakes niya, Clarks ang brand. Dito naman tayo sa shifter, naka 1x12 to mga boss, Sensa ang brand. Tapos sa fork naman niya, ito yung fork niya. Yan, coil pa siya, no? Tapos itong body niya, magnesium na to. Kaya medyo magaan. Black ang stanchion, no? Legend ang brand. Tapos sa hubs naman niya, silvering yan. 2.1 ang gulong niya. Compass ang brand.
Quick release ha, harap likod. Ang napansin ko pala dito, ito yung crank nya Halotech na mga boss. Ayan o, aluminum 6061 BCD 104 36 teeth. Ayan, okay, maganda sa patag to, no? 36 teeth. Tapos ito yung cogs nya, 1150. Ito naman yung RD nya. Ayan, Sensa X12. Tapos ganoon din mga boss, meron din siyang kasamang stand. Ayan o. Pero dito talaga ako nagandahan yung chain ring niya. Ayan o, pag ginawakan niya itong makintab na to, para siyang may kayod, parang kinayod siya. Ayan, nakaporma rin o, dagdag forma. Yan mga boss, ang presyo nitong Blue Moon 20,000 mga boss, 20k. Yan, may less pa yan ha, Legend Blue Moon. Ito pala mga boss, ilalabas natin, hot bike na Viper, bagong labas lang yan. Ito yung kulay, merong blue, tapos merong ito orange. Ayan, mainit-init pa, bagong dating lang yan mga boss. Yun na lang yung ilabas natin, no? Yung blue na may neon green. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng fat bike na mura, ito Viper. Ayan, ito yung frame nya, syempre alloy 4.0 may nakalagay, boost, tapos internal cabling, Viper ang crank, tapos Viper sa cockpit. Ayan mga boss. Ang shifter naman Shimeng mga boss, hindi Shimano, no, Shimeng. Bali naka 3x7 siya, 3x7 mga boss. Ganon din sa RD nya, no, Shimeng ang brand. Mura lang kasi to mga boss eh. Ayan, sa mga naghahanap ng murang fat bike, ito meron pala siyang kasamang stand mga boss. Ito yung sinasabi ko sa inyo, may mga stand kasing ganito eh, pagka inalis nyo may naiiwan na ganito eh, nagkakapitan ng stand. Mas maganda yung kanina, no, nakaklamp lang. Ang presyo nitong Viper na fat bike mga boss, 10,600 lang mga boss, 10,600. May less pa yan. Yan o, meron siyang 29 tsaka 27. Ito yung mga mountain peak, iba-iba oh. Merong black yung stanchion, karamihan gold eh. Oh, sa mga naghahanap pa ng RockShox, meron din RockShox Judy, no? Boost yan, no? Boost, true axle syempre, tsaka tapered na. Kita nyo ba mga boss, medyo madilim kasi dito eh. Yan, ito meron ditong 3,550. Yan, air shock na yan, tapos quick release. Halos pare-parehas lang pala ng presyo boss, no? Pero merong ano, meron siyang tapered yung steerer tube ito. Yan, 3,950 yan, mas mataas to syempre, tapered yung steerer tube niya eh. Pero wala bang nilabas to na ano boss, na true axle? Wala sir. Puro quick release lang. Tapos boss, dyan sa Judy nyo? At sir, RockShox Judy sir, nasa 13k sir. 13K? 13,000, apo. Yan, pakita natin Pero boss. kung sakali naman sir, naka-promo naman po siya, maaari po natin siya makuha, may less pa po yan sir. Itatawag na lang po natin. Ayun mga boss, pwede naman itawag, may less pa yan. Yan, air na siya. Pasya na lang kayo dito, maganda tong fork na to mga boss. RockShox yan eh. Hello po, mali po sa inyo lahat. This is Christian po from Ryan Bikes Valenzuela branch. Iniimbita ko po kayo mamasyal po para makakita o makatingin po, makapamili ng mga bikes po dito sa Ryan Bikes Valenzuela. Yun lang po. Thank you po. Thank you boss Christian. So ayun mga boss, no, na-bike check na natin yung mga MTB ni Legend. Pasyalan nyo na lang, andyan naman yung address sa description.
dito ko na lang tatapusin tong video na to mga boss. Salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video.